Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan? Di ami karon sa Sri Lanka concert. Nami diri karon wa pa nang sugod mga ka-DJ, mga ka-listeners, di apa diri nag-picture pa. Di ami karon diri, unya pa ni masugod mga gabi-gabi iguro. Diri sa Sri Lanka concert sa Jeddah, Saudi Arabia mga ka-DJ, mga ka-listeners. Di apa may diri nag-picture pa kay wa pa nang sugod. Pilipinas na lang. May mga pagkaon dari ka dito, mga ka-listeners, naghahay mga tinda diri, kaso mga mahal sad. Di ami diri karon, di wa pa nang sugod. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. Samtang wala pa nang sugod, ang ita may kanon-unon. Oh, Sising Restaurant. How many brothers? At bihay na buhay na hindi sakit, pero kinaman ay mali sakit. Kuri kukisya, kapak kafisya, gyata mi grisya. Muna lo muna.